Okay lang, masarap naman siya. Sarap siya. Magaling kang lumasa. Nakakaya naman. Ulo. Ulo? Anong ulo yan? Tigas na ulo. Chicken head? Ay. Anong klaseng tigas na ulo yan? Anong klaseng ulo yan? What's up guys? Dito tayo ngayon sa Alriga Night Market. At open na siya. Pwede na natin siyang pasyalan. At ready nyo na rin ang kanyang cash at ang inyong mga ATM para sa mga namimiss nyo mga pagkain Pinoy. Kaya simulan natin guys. Tara, let's go! Natin kung ano yung pwede natin mabili dito. Si kabayan, ito isa sa mga isaw, yan, Filipino food. 12 dirhams. 12 dirhams. Ilang piraso yun, sir? 4 pieces, 12 dirhams. 4 pieces. O, pwede na. Bali 2 orders. 2 orders. Okay naman yung pati sausawan, ganyan. Pangalan, sir? JB. JB, ayan, shoutout JB kay... pa, pag sa vlog, JB. Pag sa Blan JB, ayan, mega shoutout Totoong sa'yo. buhay ba? Totoong buhay. So, hindi totoong buhay. JB. Hindi, JB talaga. JB lang talaga. Ayan, panoorin mo ang video na to, Don Ramon TV. Don Ramon. Don Ramon TV. Channel. YouTube channel. So guys, ayan, napakaraming ano dito, pwedeng mabili. Depende sa inyong panlasa. Kasi may mga goto dyan, may mga isaw, kaya ni sir. At may mga kakanin, ayan, available din. Dito, depende rin sa budget siyempre. Pero kung talagang willing kang bilhin, kahit ano pa yan, presyo, di ba? I-grab mo yan. Yung lang kasi 25 dirhams. Mga tilapia, 20 oh. Gulay-gulay, parang ito ano, 10 oh, mix. Tsaka puto bongbong oh, Paskong-Pasko na guys. Yan oh. Panalo yan. Ito idol, tignan mo oh. Sa malamig. Naalala ko pag elementary days oh, yung sa malamig. Pero magkano yung puto bongbong? Magkano ganyan? 10 po sa regular, 15 po yung 10 kada isang piraso or 10 po per order. 10 per order? Yung 4 pieces siya sa isang order. Okay. Pwede na. Yan si Sir, oh. Shoutout kay Sir. Yan si Kabayan. Bigyan mo na kayo ng packet number. Mabilis lang naman. Iba't ibang kakanin din sa pagkain na paupo with rice. Isa lang to sa mga store dito. May mga dapat pa tayong igutan. Marami pa dyan. Dito, combo ba or ano yung best price mo dito? Anong best items mo? Ay, magkaiba. Pero yung store niya ito po. Grill and go. Okay. Available din siya sa Talabat. Ay, sa ibang store or dito lang? Sa store po namin sa Moroccan. Meron kayo sa Murakabat? Saan po lang yun sa Murakabat? Sa kalapit po ng Ardaman Street. G, Anto? G na G o G and go? Kapon lang? Hapon. So, kapon lang pala guys. So, ano na pala tayo? At least medyo updated pa. Yan, shoutout kay Madam. Pangalan ko? Sa mga gustong pumunta dito sa GN Go, Grill and Go. Ayan, hanapin nyo lang po si Madam, pangalan ko. Andito yata eh. Nahiya si Madam. Basta yun na. Puntahan nyo lang. Nakatayo dito siya hanggang 11 siguro. Ayan, hanapin nyo lang. 2 a.m. po. Hanggang 2 a.m. Ayan. Ihaw King oh. Grabe usok sa loob niyan. Mga ano to, mga isaw. Ayan oh. Tsaka yun oh. Ayan. Shoutout kay ate. Ayan. Tagabayan. Dami. Pa yan. Oh, vlog po. Ayan. pa yan. Vlog po. Shoutouts po sa inyo. Tambip. Ayan, dito sa Inihaw King. Ayan, shoutout kay ate. Anong channel mo? Don Ramon TV po. Ayan, i-upload pa natin. Don Ramon TV. Don Ramon TV. Ayan, shoutout kay pangalan po. Good name po. Ano? Puntong Bulacan. Punta, Bulacan. Puntong Bulacan. Giginto. Malolos. Malolos. Malolos, Bulacan. Ayan. Grabe oh, ang bango guys. Don Ramon ha. Bango oh. Grabe.
Hanggang alas 2 kang inuusok dyan na ate. Yes. Hanggang, ibig sabihin kung hanggang 2 AM naka-open to, hanggang alas 2 ka rin inuusok ng ganyan. Oo. Depende. Tingnan mo, kagabi maaga na ubos. Ah, talaga? Naubos yan? Oo. Yan siya oh. Grabe. Mabenta pala yung ano niya. Yan, available lang dito yan sa Alriga Night Market. Shoutout sa mga butihin natin mga kababayan dyan. Ayan. Gotong Batangas. Ah, sir? Lomi Batangas. Lomi, Batangas. Yan. Mabenta pala yung ano nila. Marami silang order. Magkano naman ate yung mga inihaw? 3.12. Mga 14 isaw sa kaskin. Tapos yung the rest, 3.12. Ah, 3.12. So yun guys, kung natatakam kayo sa mga inihaw na putahe natin sa Pilipinas, Street mga foods. street food, syempre, is kung gusto nyo, nandito lang yan sa Alriga Night Market. Nihaw King ang kanilang pangalan ng kanilang tindahan. Chibugan na. Inasal, silog, lumpiang sariwa, Shanghai. Dami. Ay, asal. Bango ng inasal. Magkano yung ganyan, sir? Inasal? 25 dalawa? Dalawang kilo. Tapos may kanin na rin, no? May kanin na po siya. May kanin na po. Ay, ito pala. Yun, no? May kasama pa yung sili. Bango. Tatagpuan lang yan dito sa Chibugan. Ay, kapot baboy, oh. Shawarma. Naka-video po kayo, nakapapanood kayo sa buong mundo. Ayan. Thank you. Ano po yung ano niya? Ayan, para mapanood nila yung malatang? Yes. Akala ko nawalan lang po ng words dun. Malatang. Ay si ate, ay ikaw po. Akala ko po kaya kasama ko po kayo. Ay, shoutout kay ate. Akala ko naman nagtatrabaho dun. Ayan. May tokwa. Ayan. Pipili ka na lang po ganon. Per kilo siya. Ito yung napili ni ate. Ayun. Magkano yung ganon na isang ano? 25 and 500 grams. 25, 500 grams. Aba, pwede na. Pwede na talaga. Oo. Good for Pagka hindi kayo malakas kumain, good for 2 person. 2 person. Unlimited sabaw na po 'yon. Permission mo. Ayan, siomay. Siomay hub. Yung mga mahilig sa siomay dyan. Nakatakam yung mga banana Q. Magkano yung ganyang banana Q? Banana Q, diba? 12 dirhams. 12 grams, tatlo. Kaso. Kasi ayun na yung change. Thank you. Ako yun, kumukulo-kulo na oh. Hindi na kuya. Ay, grabe oh. Sa mga mahilig sa mga banana Q dyan, no? Bili na kayo. Dito lang yan sa Alriga Night Market. Sa amin. Yan. Hanapin nyo lang si ate Siomai. dito sa Siomai Hub. Oh. The original banana cube. The original banana Q. Ayan. Yes. Nag-migrate sa Dubai. Yan oh, ang ganda. Perfect yung ano niya, pantay-pantay yung ano yung sukal niya oh. Masteral pala eh. Kaya makikita mo eh. Yan, shoutout kay ate sa bayan. Sige tayo, salamat. Punta pa kami sa iba. Pizza sa mga gustong kumain ng pizza pie. Factory. Ito, Jacob's Grill and Combos. Ayun. Ano to? Chicken feet. Yan guys, ang daming tao oh. At wala, mag-ready ka ng pambili mo dyan. Dahil pag namimiss mo yung mga pagkain Pinoy, matik yan. Ikaw sir, anong namimiss mo sa sa mga nakita natin dito? Siyempre naman, namimiss ko yung kulturang Pinoy, Oo. especially nasa ibang bansa ka pero parang wala ka sa Dubai kasi Oo, puro tama. Pilipino din yung lahat ng nandito. Yes. At saka maganda, talagang affordable pati yung mga pagkain. Oo.
Okay, sulit. Huwag mo lang i-convert yung yung presyo kasi pag sinabi mo 25 times 13, 14 mo pa yan, naku, hindi ka makakabili. Oo. Di ba? Meron palang Tita Julis din no, sa gitna. Yung mga kakanin dito oh. Ito oh. Ang dami oh. Ube oh. Kutsinta oh, pre oh. Umay oh. Hayumo. Mayumo. Teka, Kapampangan po ba kayo? Opo. Ayan, kaya pala Mayumo yan guys, nabasa ko. Hindi ko na, kasi Mayumo means matamis. Yes, sir. Mga Kapampangan po, kabalin. Pwede na po. Ayan. Mga suma no? Butong Kapampangan pala dito, pre. Oh, kaya ate, Mayumo. Kayo lang yung gumagawa ate. Opo, ako po nag- Oh. Oh, kamusta? Sisig lang. Tsaka chicken. Guys, yung sa mga mahilig pong magsisig is pumunta po kayo dito sa C6 Express. Doon po sa mga mahilig mamulutan, tsaka yung talagang paborito nila is yung sisig. Ayun po yung mga menu nila. Tsaka hanapin nyo si Hanapin nyo si Miss Clarissa. Clarissa. Pipito? Clarissa, yung anak ni Pipito. Ikaw yun, di ba? O yun, sisig barkada. Meron pala 25. Good for 1 person, 2 person? 3 person. Barkada pala. Yung mga bulalo po, oh. Yan, pagka may gusto niyang sisig, punta niyo lang si Madam Clarissa. Ayan o. Ayan o, muso ko. Hindi natin nakita eh. Hindi siya makita o. Dito, guys. Yan guys, kung makapansin nyo, halos hindi na nag-face mask yung mga tao. Basta sa open area, ina-allowed naman yan. Wag lang sa mga metro station, saka sa mga loob ng tren or bus. Required pa rin yan. Dito, kung gusto mong mag-mask, okay lang naman. Or hindi. Ayan, puno na guys ang ating mga table dito. Natatawa yun. Hi, hello. Shoutout sa mga kababayan natin doon. Ay, paki-share na lang po. Paki-share na lang. Meron po akong dala dito, wag niyo pong gibiruin. Madala akong plastic dito. Dahil may ba dito? Pwede magtiupo. Kanina pa kasi kami ikot ng ikot dito sa night market na to eh. Ang lawak pala eh. Okay lang tayo, sama kayo sa vlog. Okay po. Nag-vlog po kasi kami. Baka po maging sikat po kami dyan. Ask ko lang din kung nasatisfied po kayo ba kayo dito sa night market. O sa food po, sa food. Kumusta naman mga food? Okay lang po. Okay lang. Okay lang, masarap naman siya. Sarap siya. Gusto niyo po tikman? Sige po. Nakakaya naman. Ulo. Ulo? Anong ulo yan? Matigas na ulo. Chicken head? Ay, Matigas. anong klaseng tigas ng ulo yan? Anong klaseng ulo yan? Matigas na ulo yun eh. Ay, iba palang ulo. Chicken. Kala ko naman anong matigas. The best Manok. yung milk tea. The best ba? Yung agemono yun, di ba? Agemono. Classic. Kahit na tayo. At saka, Makikita lang namin kayong kumakain ng afford naman po ba yung yung price niya? Masarap. Carry lang. Ayan guys, mga kabayan natin. Pangalan po, ano po yung ID. si Heidi tsaka si AI? AI de las Alas. AI? Idris Alas? AI. Si Heidi tsaka si AI, ayan. Mapanood nyo po to sa YouTube channel po, Don Ramon TV. Don Ramon TV. Hi. Ayan, mega shoutout sa ating mga kababayan. Tasan kayo po nga pala sa Pinas? Sa atin sa Pinas? Leyte po. Sa Leyte. Leyte. Si Ay, sa mga taga-Bungabon na Ecija. Nueva Ecija. Ilocana. Ilocana. Nagimas. Nagimas. Yan.
day off ni mga kabayan natin ngayon, ano? Day off. Parami yung tao dito ngayon, no? Oo. Enjoy naman, ganda naman yung surrounding. Oo. Tapos hindi pa kompleto kasi yan, yung iba siniset up pa. Oo. So, Nagsisimula pa lang naman eh. yung sa mga hindi pa nakakapunta, especially talaga mga kabayan natin, is puntahan nyo lang, nandito lang yan sa Alriga. At saka open pa lang ito since yesterday pa lang, no? So fresh pa to talaga. So mas marami. Yeah, sa mga panood na to, punta lang kayo dito. Malapit lang siya sa Alriga Metro Station at malapit sa Algorer City Center. Yan, walking lang. So hanggang malapit sa sa mga mahilig pong mag-hotel, ayan, City Avenue Alriga Hotel, ayan, Lotus Grand Hotel, Sun and Sons Hotel, Landmark Hotel. Ayan. Diyan na yung mga mahilig mag-hotel. Sa mga gusto magpalamig, pagkatapos nilang nagpagod, pwede kayong kumain dito. Mga Filipino food. Nakita nyo ko? Ayan. Ayan. Mga bukas po, i-upload po natin yung video. Ayan, makikita po kayo sa... Ayan, support the kabayan. Ayan, maraming salamat po sa pag-subscribe. Don't forget. Yun, no? Nakaka-subscribe. Tsaka usually yung mga kumakain pati dito hindi na talagang gusto lang din talaga nilang makita yung ganda ng place. Oo. Aside from namimiss nila yung mga pagkain Pinoy, siyempre yung Marami silang mabibili dito. makakapag-relax talaga dito. Maraming salamat sa inyo. Kundi bukas, Lunes. Depende sa sipag ng pag-i-edit. Kasi mahaba yung video eh. Opo, thank you. And that's it for this video mga kaibigan, and thanks for watching. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Subscribe na rin kayo kay Bean Official. Ayan, sa mga susunod na vlogs, makakasama natin yan. At this is Don Ramon TV, and see you in the next vlog, and peace and bye.